Ayun. So, last na po natin lalagay yun pag nakapag-tiles na tayo itong partition. So, tapos tayo naman, dediretso na. Susunod na lang sila. Papakita ko na lang po yung yung 3D animation na ito. So, i-play muna po natin. So dito, update tayo dito sa labas. Umuwi pala yung mga mason natin, kaya darating din ngayon para uwi. Kasi din pala, akala ko maghapon na sila. Dalawa lang to, oh. Tara na. Walang dagdag. Ay, patayin ko ang ito pa rin. Subscribe. Sabi mo Subscribe. Oh. Okay, good morning. Good morning po mga boss. Biyahe po tayo ng Alaminos para sa Kisame. So magdagdag tayo ng tropa dun. So finishing na po tayo. So yan, hintay na lang po namin yung truck na magpipick up ng mga gamit natin papunta ron. So yung iba dito sasakay yung iba sa truck. So ito yung mga gamit sa kusina, tapos mga scaffolding. So kailangan natin magdagdag doon kasi magdadagdag din tayo ng tao. Tapos yung mga materyales andito na, nabili ko na yan noong Sabado. Yan. Yan yung ibang materyales, yung iba andito. Yan. Tapos yung studs, ayan. Tapos yung pangkisame yan, doon na rin na PVC. So ayan pa yung mga dadalhin doon. Nilagay yung walanggal ba dito. Ayun. Okay. Ala Ajay? Pagbatay mo mga dito. Ajay? Pagbatay mo siguro nito. Pay kabilan. Jay. Ampe napna pala lagi pagbabatay nito eh. Madi may subsoble. Di ba dati pagbabatay nito cornisa? Sige. Ampe ligab kabilan nyo, di ba? Di ba malalaki damboy de? Di cornisa, ampe madi ba subsoble? Ha? Datawan. Oh. Pagkong kabilan niya. Okay, so ayan o. Dito yung truck. So punta na tayo sa Alaminos. Yung ibang gamit andito, yung mga gamit ng tropa. Tapos yung gamit para sa Kisame, scaffolding, mga gypsum board, paring, studs para sa partition. So last na po natin lalagay yun pag nakapag-tiles na tayo itong partition. So yan pa yung mga gamit natin doon sa Alaminos, mga materyales. O kagatanda kaya di asot ta. Okay, tara na. Let's go. So dadaan pa to, kukuha pa ng semento dun sa hardware na kinukuha na natin dito sa may Santa Ignacia. Tapos tayo naman, dediretso na. Susunod na lang sila. So, let's go. So makikita nyo po yung 3D animation na ito. Yung project natin sa Alaminos, yung interior. Let's go.
Okay, dito na tayo. Okay. Alam ba nata bag ko? Okay. Start na tayo ng ceiling. So susunod na po yung materials na ito. Ano ito, sir? Taya? Taya? Doon na kapag kanya ayaw, nakampay. Okay, so ayan, nandito tayo sa harap, sa may main door. So ayan, so papakita ko na lang po yung yung 3D animation na ito. So i-play muna po natin para malaman nyo po yung magiging itsura na ito pag natapos. Alright. Okay, so makikita nyo naman doon sa 3D animation, kompleto na. So kompleto na po siya, may TV console, may tiles na, may mga ilaw na, may partition na. So may partition kasi rito, drywall, naka-drywall po yung dense office natin. Tapos dito dadagdagan pa po natin yan ng partition ng drywall. Kasi dito yung TV console, so hindi po kasi yung TV na 85 inches pag ito lang yung gagamitin natin. So kaya magdadagdag po tayo niyan. So hanggang dito na siya. Tapos dito sa ginawa natin dito sa ceiling dito sa interior nito, yung ceiling po dito mga boss, cove design, tapos makikita nyo may aluminum profile po siya na lining. So ganun po yung kisame niyan. Tapos may TV console dito, tapos may mga shelves din po dyan para sa TV console cabinet. Tapos dito drywall, tapos naka PVC po siya yung drywall dito, so nag L po siya. So hanggang dito po kasi yun. So ayan, hanggang dito. So nag L po yung TV console natin dito. Tapos pupunta tayo sa dining. So dito naman sa dining, may kita nyo doon sa 3D model natin, naka PVC ceiling panel po tayo dito. Tapos may kanal din po siya, yung ginawa na natin po dyang kisame. Tapos dito naman sa kitchen, may kita nyo doon sa
kitchen natin. So modular kitchen cabinet na po yung gagamitin natin doon. So may hanging cabinet na rin po siya, tapos bar counter, tapos yung ceiling niya ay naka-aluminum profile din po siya. So ganun. Dito, yung ginawa natin dito, cove design, tapos may kanal yung sa may gilid niya. Dito naman cove design, tapos dun sa baba niya, imbis na pinlight yung ilalagay natin, aluminum profile yung nilagay natin. Tapos dito naman naka single drop lang po siya, tapos may aluminum profile dun sa may gilid. So may kita nyo po dun sa 3D animation po natin yan. So abangan nyo po ito mga boss, finishing na tayo. Tapos dito sa may ano mga boss, kwarto ay ano lang to, cove design yung gagawin natin dito na cove design. Tapos dito cove design, pare-pares lang po sila, flat ceiling, tapos high ceiling po doon sa master bedroom na naka cove design yung gagawin natin dito. Ayan. So nakaabang na rin po yung mga para sa aircon, yung mga copper wire. Okay, so dito update tayo dito sa labas. Umuwi pala yung mga mason natin, kaya hindi pa napalitadan itong mga ibang parte ng interior natin. Pero dito sa loob halos natapos na, nag-skim coat na nga po sila eh. Ayan o, skim coat na po sila. Okay, gandaan mo yung kasing kinis ng ano kasing kinis ng ano nating kutis. Ayan, so may mga makikita nyo, may mga bakanti dyan na hindi na skim coatan. May accent ba yan? Meron? Yun, meron accent doon. So hindi na nila skim coatan kasi may ilalagay doon. Ayan. Okay, so pwede mo na rin lagyan yun. Lagyan mo na rin para walang bakante. First class lang. Oo, para walang bakante, para malinis pa agad na. Ayan o. So dito naman, so ayun, yung mga canopy na lang hindi po nilagay. Tapos yung sa may papunta rito sa may dirty kitchen, kasi magiging dirty kitchen ito eh. So ito, hindi pa napalitadahan, pati yan, hindi pa na yung mga kantuhan niya. Tapos yung canopy, hindi pa natapos. Yan, nakaabang na po yung mga para sa aircon natin, oh. Ang dami oh. So naka-aircon lahat. Yung septic tank natin nandito sa sa front ng bahay. Ano? So ikot tayo. Laki ng septic tank. Buwang. Okay. So ayan, di pa natapos dito. Ganda na. Ganda na ng bahay. Hindi pa tapos pero maganda na. So lalo na pag nakumpleto yung mga hagdanan niya, pati dun sa kabila. Ganda. Ayan o. So gawa nga na tayo ng reels. Okay, so hindi natin mainta yung materialis, baka hapon na yun. Marami kasing karga. So alam naman na nila kung anong gagawin dito. Naituro ko naman na yung mga design na ito, makasukat, naituro ko na. So dito nagpapalitada na sila pati dun sa loob. So yung ibang mason natin darating din ngayon para ipalitado yung ibang parte. Ayan, so ngayon ang ginagawa natin, mga magkikisame, nilagyan muna nila ng guhit yung layout ng kisame. Ayan. Okay, so ayan, uwi na tayo. So shoutout kila Sir Marvin tsaka kay Ma'am Michelle. Napilising na po tayo sa bahay nila. Sige, diyan, talaga. Sige, balala kayo rito. So mag-isa lang po tayong uwi ngayon. Wala tayong kasama na
uwi kasi sinakay ko sila dun sa ano lahat sa pick up. Hindi na tayo nagtawag ng kasama natin. So update na lang po natin ito. Tapos something na siya, malapit na rin po tayo magkisami doon. Ayan, shoutout kay Uncle Melchor at kay Auntie Susana. Tara, let's go. Okay, so ayan na yung mga ano, yung mga materyales. So sumunod din pala. Akala ko maghapon na sila makakarating. So tara na, let's go. Bumili tayo bumili tayo ng pakwan. Paras lang yung per kilo na ito, tsaka yung dilaw 50 po doon sa dilaw. Kaya lang. Tapos dito, ano tawag dito? Honeydew po. Honeydew, 50 per kilo. 90 po. Ay, 90. Ayan. So, iba't ibang klase yung binili natin. Honeydew, 50 per kilo. Yung ito 40 per kilo. Tapos dito sa kulay yellow 50 per kilo. Ayan, doon sa Santa Ignacia nasa 80 na yan per kilo. Ang mahal. Sige, yan pa. Tapos ito na ba yung tatlo 100? Hindi po, yung Ano ba? Andito na ba yan? Oh, sabi tatlo 100 yun. nandiyan na po. Yung una nyo pong binili. Dasan dito. Dalawa lang to oh. Ayan oh. Nawala yung tatlo, 100. Paborito na sa bahay. So magkano yan? 576. Ayan. Thank you po. Thank you ah. Tara na. Okay, palabas na tayo. Palabas tayo na ng Alavinos. Wala. Uy, wala yung ano, suki natin ah. Wala. Tingnan natin dito. Magkano? Malalaki? Puro ganyan ba yan? Opo. Sang ano to? Palama po. Kataan po. Magkano? 250 sir. Malalaki. 250? Ayong ganyan? 200 to 50. Yung isa malalaki yon. Regular size yan sir. Malalaki ito. Ha? Regular size po yan. Oh, magkano yon? 250 po. Ito yung malalaki. Yan yung nandun. Hindi po sir. Mas maliliit po yan. Ito yung malalaki. Opo. Magkano dyan? 250. Dito? Pares po. 250. Sige nga. Tingnan ko kung ilan yung 250. Ganun karami. Ayan oh. Ilan sir? Mga tatlo. 250 mga boss. Dito ako bibili sa kabila dati. Naubos na po. Maganda lahat yan. Opo. Bago. Matataba po sa option. $100. Kaya tignan ko yung 100.
Tingnan mo kung gano'ng karami yan. Net lang yata, no? Okay, dagdagan mo. Mga ano. Yung sukli na ito, lagay mo na dyan. Mga 250. 1,000 lahat. Okay. Thank you. Doble ko pa yan, sir. Ha? Saan to? Biling ko, biling ko. Okay, thank you. Nagay 1,000 tayo ron mga boss. Paborito kasi na misis ito eh. Okay. Andara. So boundary ng Dagupan tsaka Kabata Dagupan papuntang ano te San Carlos San Clemente yata pagpapuntang Tarlac. Tara. Dagupan Bimali pala. Ito, boundary ng Dagupan tsaka Bimali. So, tara na. Okay, dito na tayo sa bahay. Ano, 6:36. Sabi ko kasi marami bilhin eh. Oh, ang dami na. Daming pakwan. Sabi ni Mrs. eh, di siya yung boss eh. Siya yung boss eh, di siya masusunod. Tapos bumili pa tayo ng ganito. Talaba. Yung paborito niya. Ayan. Ayun. Ay, teka, patayin ko ang ito para hindi nagbubus nila. Hi! Yung talaba. Ano? Yung isa, meron pa pala doon. Ayan o, ito pa yung isa. Hi! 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 Okay. Who's your favorite vlogger? Wow! Thank you! Ano sasabihin mo dito? Sa vlog? Hoy! Papa! Sabihin mo dito sa vlog. Ano sasabihin mo? Oh. Ikaw yung beach vlogger. Subscribe. Sabihin mo ah. Subscribe! Oh. To. Subscribe to. Maglagunyuya vlog! Nagunyuya vlog! Okay. Kumapu! Namumblema. Namumblema. So ayan mga boss. Okay. So yan lang muna yung vlog for today natin. Ayun, maingay na dito sa bahay. So ayan, kita po tayo sa vlog natin bukas. So may clean lang ito yung video natin ngayon. Okay, magandang araw po sa lahat at God bless.